Ang manugang kong trilyonaryo. Kabanata 366. Hindi ko alam kung kailan nagpakita si Marjorie Lau sa likod ni Andrew Cheng. Napakatamis ng boses na kahit isang lalaki ay maaaring mamatay. Sa sandaling lumingon si Andrew Cheng, nakita niya ang malamig at magandang kagandahan ng iceberg. Nakahawak siya sa kanyang mga braso sa sandaling iyon, nakatingin sa kanyang sarili na nakangiti. Ang ganda, ang ganda talaga. Lalo na sa night bar na ito, ang mga makukulay na ilaw ay nagbibigay liwanag kay Marjorie Lau na may kaakit-akit na mood. Ako ay isang lalaki na may asawa, paano ko ipapaliwanag ang aking sarili ng basta-basta? Sinulyapan ni Andrew Cheng ang magandang babae na kanina lang nagalit, at pagkatapos ay sinabi kay Marjorie Lau, kung ganito ka, maaari kong. Isaalang-alang ito. Ito ay ganap na hello at gusto kong makita kung ano ang ideya ni Marjorie Lau. Katatapos lang ng appointment sa huling pagkakataon at sa pagkakataong ito muli. Mukhang hindi na makapaghintay ang pamilyang Lau na ito na makapasok sa mainland para sa kaunlaran. Wishful thinking. Tinapik ni Marjorie Lau si Andrew Cheng sa balikat, umupo sa tabi niya, humigop ng baso sa mesa, at hindi inisip na ito ay inumin na ni Andrew Cheng. Ate Marjorie, wala ka bang pakialam kung inumin ko ito? Bulong ni Andrew Cheng. I don't mind, anong gusto mo sa malaking tao? Tiningnan ni Marjorie Lau si Andrew Cheng ng masama. Nagkibit balikat si Andrew Cheng, sa sa sofa, at nagtanong, may bar ka ba? Tumango si Marjorie Lau at sinabing, nabuksan ito dalawang taon na ang nakakaraan. Paano ito? Hindi masama ang negosyo. Tumango si Andrew Cheng nang may pasasalamat at sinabing, mabuti naman, sino ang nakaisip ng pangalan ng scam ng lupa? Para tumahimik ka. Tinitigan ni Marjorie Lau si Andrew Cheng. Tanong ni Andrew Cheng, bueno, ano ang problema ko, hindi lang pag-inom. Bakit, hindi kita mahanap kung okay lang ako? Tinitigan ni Marjorie Lau si Andrew Cheng na may ngiti sa kanyang mga labi. Walang pakialam si Andrew Cheng. Napatingin siya sa nanginginig na mga lalaki at babae sa bar, lalo na nang makita niya ang mga babaeng sumasayaw ng pole dancing sa gitna ng dance floor, bigla siyang napalingon at nagtanong, "Marunong ka bang sumayaw?" Malamig na tiningnan ni Marjorie Lau si Andrew Cheng at nagtanong, "Gusto mo bang panoorin akong tumalon?" "Miss nakita." Ngumisi si Andrew Cheng sa kanyang tenga at ngumiti, si Marjorie Lau, ang sikat na diyosa ng hotel sa Shangyang, ay maaaring sumayaw ng pole dance at magpakita sa akin ng isang lalaking kumakain ng malambot na kanin. Napakasarap iyan. Hindi. Direktang sabi ni Marjorie Lau. Kung gusto mong makita, maaari kong ayusin ang isang hiwalay na pribadong silid para sa iyo, maghanap ng dalawang maliliit na batang babae na sasamahan ka, at tiyak na tumalon ng mas mahusay kaysa sa kanila. Masarap ang pakiramdam na iyon, magiging interesante na bigyan ako ng sampo o walo. Masayang sabi ni Andrew Cheng. Naiinis na sinulyapan ni Marjorie Lau si Andrew Cheng at sinabing, ang sa tingin mo ay talagang maganda. Mayroon akong regular na bar dito. Walang ganoong kalat na serbisyo. Kung gusto mo talagang hanapin ito, may isang bahay sa tabi. May mga magarbong services inside. Very. Kung pupunta ka, I can say the boss and charge you half price. Sobrang boring, baka ngayon lang ako pumunta sa beauty, ang sarap. Sa mga taong may magnanakaw. Si Marjorie Lau, na hindi man lang alam si Andrew Cheng, ay ganoong klase. Nang babae. Sa kabaligtaran, ang babaeng ito ay higit na nakakaalam. Kaysa sino man, at mas matalino kaysa sino man. Sayang naman itong regular na bisita tulad natin, na dalubhasa sa paghuli kay Casey, at hindi ko alam kung saan kanya tinitingnan. Tumingin si Marjorie Lau kay Andrew Cheng pataas at pababa, na may kaakit-akit ng ngiti, itinuro ang dating kagandahan doon. Sa sandaling ito, siya ay bumubulong sa isang matabang nasa katanghali ang gulang na lalaki. Oy, masyadong open. Ganun na ba ka bold at direct ang mga babae ngayon? Walang magawa si Andrew Cheng at humigop ng alak. Bukas. Nahihiya ka bang sabihin na bukas ang iba? May mga taong hindi alam kung ano ang iisipin sa kanilang mga ulo buong araw. Hindi ba sila nanonood lang ng pole dancing? Nakangiting tumingin si Marjorie Lau kay Andrew Cheng, talagang hindi sinunod ng lalaking ito ang nakagawian. Tumingin ng diretsyo si Andrew Cheng kay Marjorie Lau at nalaman niyang tinitigan niya ang kanyang sarili na may nakamamatay na mata at nagtanong, ano ang ibig mong sabihin dyan? Humph! Malamig na sumengot si Marjorie Lau, alam mo kung ano ang ginawa mo sa iyong sarili. Inaalala ang gabing iyon sa suite ng hotel, nagdadalamati si Marjorie Lau. Dam, hindi ba talaga kaakit-akit? Kahit ang maliit na lalaki na si Andrew Cheng ay hindi ito nakuha. Medyo naguluhan si Andrew Cheng. Nagbago talaga ang ugali ng babae. Isa pala itong karayom sa isang dayami. Napakahirap noon. Ate Marjorie, saan kita nasaktan? Hindi alam ni Andrew Cheng. Mapait nang initian siya ni Marjorie Lau at sinabing, "Kalimutan mo na, pero tandaan mo, huwag mo akong tawaging kapatid na Marjorie sa hinaharap, tawagin mo akong matanda." Okay. Tumango si Andrew Cheng. Umupo silang dalawa saglit, at tumayo si Marjorie Lau at nagmungkahi, magpalat ka ng ibang lugar, maghanap ng upuan sa deck, at hindi mo makikita ang buong larawan ng buong bar dito. Walang pakialam si Andrew Cheng, tumayo siya at tumango, okay, pero ikuha mo ako ng ilang baso pa ng alak na ito. Itinuro niya ang espesyal na cocktail sa mesa. Bahagyang nagulat at nagulat ang waiter sa bar nang makita ang kanyang amo at isang kakaibang lalaki sa ikalawang palapag. Sino ang taong iyon? Makakasama ko si Boss Lady. Si Marjorie Lau ay may sariling eksklusibong deck sa bar. Umupo siya ng masama ang pakiramdam niya. Sa gilid ng ikalawang palapag malapit sa pasimano ng bintana, tumingin sa labas upang makita ang pinakamayamang tanawin sa gabing lungsod ng Xiangyang, at tumingin sa ibaba upang makita ang mga taong nagsasayaw at karnabal sa buhay na buhay na bar. Sa pangkalahatan, si Marjorie Lau ay bihirang dumating, kaya ang posisyon na iyon ay walang laman sa halos lahat ng oras, at ang mga waiter sa bar ay mawawalan din ng laman sa deck na nakalaan para sa boss sa lahat ng oras. Hindi ko inaasahan na magiging isang magandang bagay bilang isang boss. Nagulat si Andrew Cheng. Kung binuksan ni Andrew Cheng ang sarili niyang bar, dapat niyang gawing salamin ang eksklusibong deck niya, at nasa gitna ito ng entablado, napapaligiran ng mga ligaw na batang babae na sumasayaw sa lahat ng panig, para ma-enjoy niya ang figure at posture ng sayaw ng bawat babae. Gayunpaman, naisip niya lang ito. Gusto mo ba talagang maging boss? Nakangiting sinabi ni Marjorie Lau, huwag mong tingnan ang pagiging tanawin ng boss, sa katunayan, maraming bagay ang dapat ipag-alala, hindi kasing simple ng iniisip mo. Tumango si Andrew Cheng at sumang-ayon. Gayunpaman, nang umakyat silang dalawa sa ikalawang palapag at lalakad na sana patungo sa eksklusibong kubyerta, nakita nilang nakaupo doon ang ilang kabataang lalaki at babae na nagiinuman at nanggugulo. Nang makita ni Marjorie Lau ang hitsura ng mga taong iyon, bumagsak ang kanyang buong mukha, ang kanyang ekspresyon ay naging napakawalang bahala, at may tanda ng galit na tumataas sa kanyang katawan ng walang babala. Natural na nakita din ni Andrew Cheng ang mga taong iyon at naiintindihan niya kung bakit galit na galit si Marjorie Lau. Lumakad siya ng ilang hakbang at tumabi kay Marjorie Lau. Sino ang nagdala kanila? nila? Malamig na tanong ni Marjorie Lau, na may halong galit at panlalamig kanyang boses. Natigilan ang waiter sa gilid at nagmamadaling bumaba na kayuko. Alam niyang exclusive deck iyon ng amo. Ngayon ay may iba na siyang inookupahan at natural na galit ang amo. Kung iimbestigahan ito, baka nawalan siya ng trabaho. Bagamat alam niyang mawawalan siya ng trabaho, hindi madaling guluhin ang grupo ng mga tao. Lalo na ang nanguna, si Yao Yang Wei, ang kanyang munting weight hindi kayang bayaran. Pinipigilan niya ang kanyang sarili, ngunit hindi siya nang ahas na humakbang pagkatapos kumain ng ilang malalaking bibig. Matanda. Boss, pasensya na, hindi ko sila pinigilan. Sinabi ko sa kanila na may posisyon ng boss, ngunit hindi sila nakikinig, at natalopan nila ang mga tao. Natakot ako na ang mga bagay ay mangyari maging malaki kaya nang marinig ito sumimangot si Andrew Cheng at mas lalong umitim ang mukha ni Marjorie Lau Pasensya na pakakawalan ko na sila Alam din ng waiter na wala siyang magagawa kaya kailangan niyang Bumawi Okay sige wala kang kasalanan Sabi ni Marjorie Lau malamig na nakatingin sa mga kabataang lalaki at babae sa deck Kasabay nito, napansin din ng mga kabataang lalaki at babae sina Marjorie Lau at Andrew Cheng na nakatayo rito. Sa mga nangungunang lalaki, ang isang pares ng malabo na mga mata ay nagpakita ng mapaglarong mga mata, na tila napakadiin. Mahigpit na sumimangot si Andrew Cheng, bam sa gilid ng tainga ni Marjorie Lau, nakaupo ka pa rin ba? Bansa na! Pinaginhawa ni Marjorie Lau ang kanyang kalooban at tumalikod. Naunawaan ni Andrew Cheng na ayaw ni Marjorie Lau na magkaroon ng anumang intersection sa mga lalaki at babae na iyon. Dapat itong malaman, at mayroong puot. Pero minsan, hindi mo talaga maiiwasan, may mga taong may kasalanan. Habang hinihila ni Marjorie Lau si Andrew Cheng para umalis, ang mapagmataas na lalaki ay tumayo at sumigaw ng napakayabang, Yoyo, hindi ba ito ang magandang kapatid ko? Bakit, malaya ka bang pumunta at maglaro ng ano? You, may maliit na puting mukha sa paligid ko. Sarkastikong sabi ng lalaki. Kumain. Lumingon si Andrew Cheng kay Marjorie Lau, na siya pala ang kanyang nakababatang kapatid. Tahimik na tumitig si Marjorie Lau sa lalaking nasa harapan niya, ang kanyang mga mata nagpapakita ng pagkasuklam at puot. Si Justin Lau, ang kanyang nakababatang kapatid. Siya rin ang tagapagmana ng apat na silid na sangay ng pamilya Lau. Mula pagkabata, ayaw ni Justin Lau sa kanyang kapatid na babae dahil hindi sila ipinanganak bilang isang ina. Para makasigurado, kinalaunan ay ikinasal ang ina ni Justin Lau at pinalayas ang ina ni Marjorie Lau. Sa makatuwid, hindi gusto ni Marjorie Lau si Justin Lau, at hindi gusto. Ni Justin Lau ang kanyang kapatid, kailangan niyang makipag sa kanya kahit saan. Napatingin din si Andrew Cheng sa lalaking nag-perform ng husto, paano naman nakakainis itong lalaking ito. Ang nakababatang kapatid ni Marjorie Lau. Pamilya Lau, kawili-wili. Kabanata 367. Malinaw niyang naramdaman ang bahagyang panginginig ng katawan ni Marjorie Lau, marahil ay dahil sa sobrang pagkasabik ng kanyang emosyon, o ang kanyang puso ay nanlulumo. My good sister, Why don't you talk? Nagmana ba naman ako ng kumpanya sa bahay, ayaw mo lang akong makita. Magta-trip ako, yayain mo akong uminom. Maangas na tumayo si Justin Lau, may hawak na kapete sa kanyang kamay, at nanlilisik na tumingin sa mga kaibigan sa tabi niya, dahilan para tumawa ng malamig ang mga taong iyon. Pagdating niya sa mainland sa pagkakataong ito, tumakbo siya para kutsain si Marjorie Lau. Paano ang panganay na anak na babae? Gusto pa rin ni Papa ang sarili niya, kahit ang kumpanya sa bahay ay nag-aalaga sa sarili niya. Siya Marjorie Lau ay isang ligaw na bata na walang gusto. Malamig na sumulyap si Marjorie Lau kay Justin Lau at sinabing, Hindi mo ako kapatid, huwag mo itong tawaging napakabait at kasuklam-suklam. This is your fault. Hindi man tayo pinanganak ng isang ina, we were born by a dad after all. Siyempre, kailangan pa rin kitang alagaan ng kapatid ko. Ako na ngayon ang chairman ng kumpanya. Bilang nakababatang kapatid, ako ay personal na nag-aanyaya sa iyo na bumalik at bigyan ka ng posisyon ng vice-presidente. Kung sa tingin mo ay hindi maganda ang posisyon ng deputy general manager, paano kung ibibigay ko sa iyo ang posisyon ng general manager? Tumawa ng malakas si Justin Lau ng walang sinseridad, ngunit sa halip ay tila nanunuya. Justin Lau, kung wala kang ibang gagawin dito, please leave. Hindi kita tatanggapin. Lalong nanlamig ang mukha ni Marjorie Lau, at ang malinaw niyang saloobin ay ayaw niyang makipag-usap ng walang kaparirekon kay Justin Lau. Baka sa mukha at mata niya ang buong pagkasuklam at pagpipigil ng galit. Itataboy mo ba ako? Malamig na tumawa si Justin Lau, at pagkatapos ay nagsabi, bakit napakalupit? Nandito lang ako para kumunsumo. Siya nga pala, kumusta ang magaling kong kapatid nitong nakaraang dalawang taon, hindi mo ba ako labis na kinasusuklaman? Ngumisi si Justin Lau, nakita sa kanyang mga mata ang mapaglarong pakiramdam na parang bata. Ang iilang kabataang nakapaligid sa kanya ay nagsalita din sa mahinang boses, sabay tawa. Justin Lau, binabalaan ulit kita. You are not welcome here, Please leave immediately, ayaw na kitang makita. Ang mukha ni Marjorie Lau ay malamig, parang hamog na nagyelo. Wow! Hindi ko inaasahan na magkakaroon ng ganoong kalaking salungatan sina Marjorie Lau at Justin Lau. Nang marinig ito ni Andrew Cheng, hindi niya maiwasang tumingin kay Marjorie Lau ng may pagtataka. Ang babaeng ito ay palaging mukhang napakalakas. Siya ay isang malakas na babae sa kanyang harapan, ngunit nang mawala ang aura, natuklasan niya na ito ay isang mahirap na tao. At least, masama ang relasyon niya sa kanyang ama at kapatid sa ama. At saka, pumunta si Justin Lau dito ngayon, kaya hindi siya pumunta dito para uminom, pero pumunta lang siya para maghanap ng mali. Magaling kong kapatid, hindi mo ba masasabi iyan, kahit gaano ka pa anak ng tatay ko, bagamat labag sa loob kong aminin, ikaw ang dugo ng pamilya Law kong tutuusin. Kahit na ang nanay mo ay isang rural na babae walang pundasyon, ngunit lahat tayo ay isang pamilya, bakit tayo magiging ganito? Nang si Justin Law ay nagsasalita, may malaking pagmamalaki sa kanyang mukha, na para bang si Marjorie Law ay isang pinaglaruan na bagay sa kanyang mga mata. Si Tai Ching, na kinurot ni Marjorie Lau, ay tumitig kay Justin Lau at malamig na ngumiti, binabalaan kita, huwag mong pag-usapan ang aking ina. Kung hindi dahil sa iyo, maninarahan ba kami ng aking ina sa mga lansangan? Nasaan ang your false compassion? Nagmalasakit ka na ba sa amin? Sinabi ni Marjorie Lau, ang kanyang mga mata ay puno ng luha, at ang kanyang galit ay lumalakas at lumalakas. Alam ni Andrew Cheng na malamang na siya ay nagkasala kaya labis niyang kinasusuklaman ang mga ito. Sa oras na ito, sa wakas ay naunawaan ni Andrew Cheng ang malungkot na kwento at ang nakaraan sa likod ng malakas na babaeng ito, at sa wakas ay alam na niya kung bakit napakatigas ng ulo ni Marjorie Lau. Hindi talaga ako masanay sa mayabang na poster ni Justin Lau, tanong ni Andrew Cheng sa mahinang boses, tutulungan ba kita? Salamat na lang. Matigas na sinakaw ni Marjorie Lau ang kanyang mga luha, at pagkatapos ay huminga ng malalim, ito ang sarili kong negosyo, hindi ko kailangan na makialam ka, kaya kung lutesin ito ng mag-isa. Sige, tawagan mo lang ako kung kailangan. Tumango si Andrew Cheng, kung tutusin, ito nga ay family affair ni Marjorie Lau, hindi siya madaling makialam, ngunit hindi niya kayang panoorin ang kabilang partido na binubuli siya. Pagkatapos magsalita, lumakad si Andrew Cheng sa gilid at umupo, ngunit patuloy na pinagmamasdan ang mga galaw. Si Justin Lau ay lumakad ng buong pagmamalaki kay Marjorie Lau sa sandaling ito at nginisyan, Oh, oo, oh, oh, narinig ko ang isang mensahe tungkol sa iyong ina hindi pa lang, paano ito, gusto mo bang marinig ito? Ang malaman ng balitang ito kay Marjorie Lau, iyon ay isang malaking bagay. Ano man ang sinabi niya, tiyak na gagawin din ni Marjorie Lau, kaya ngayon si Justin Lau ay handa at lubos na kumpiyansa. Ngunit sa sandaling ito, ang mukha ni Andrew Cheng sa gilid ay madilim. Nahulaan na niya kung ano ang susunod na gagawin ni Justin Lau. Unti-unting nanlamig ang mga mata niya. Ang yabang talaga nitong si Justin Lau. Bagamat hindi niya alam ang tungkol sa kanilang pamilya, inisip ni Andrew Cheng na ang ina ni Marjorie Lau ang dapat niyang kahinaan. Oo nga, nang marinig ito ni Marjorie Lau, hindi napigilan ng kanyang mukha ang pagkabigla, nagsimulang tumulo ang mga luha sa gilid ng kanyang mga mata, at hinawakan ang braso ni Justin Lau at nagtanong, ano ang sinasabi mo? Seryoso ka ba? Saan ang nanay ko ba? Sabihin mo sa akin. Sabihin mo sa akin dali. Ilang taon nang hinahanap ni Marjorie Lau ang kanyang ina. Gayunpaman, ang ina tulad ng iba ay sumangaw, walang balita. Narinig ang mga salita ni Justin Lau sa sandaling ito, bakit hindi nasasabik si Marjorie Lau. Lubos na nasayahan si Justin Lau sa mga pagbabago ni Marjorie Lau sa oras na ito, hinayaan siyang hilahin ang kanyang mga braso, at pagkatapos ay biglang humiwalay, mahinang sinabi, ha! Di ba sinabi mo lang na hindi ka welcome? Pinunasan ni Marjorie Lau ang kanyang mga luha at pinatatag ang kanyang emosyon, ngunit ang nanginginig niyang labi ay ipinagkanulo pa rin ang kanyang nasa sabik na puso sa sandaling ito. Tinanong niya, ano ang gusto mo? Tumawa si Justin Law, lumingon upang tingnan ang kamay ng kanyang kasama, at pagkatapos ay ibinaling ang kanyang mukha at sinabi, Ito talaga ang aking mabuting kapatid, pagkatapos ay sasabihin ko ito ng diretsyo, gusto kong umalis ka sa pamilya Law, maglinis. Kunin ang iyong give akin din ang ari-arian na iyon. Labis na nagalit si Justin Law dahil hindi niya sinasadyang nalaman na may ari-arian pa si Marjorie Law sa bahay. Bukod dito, palihim na tinulungan ng kanyang lolo si Marjorie Lau, tila naghahanda siyang makipagtulungan sa big Ang new drugs. Ito ay para maibalik siya sa ikaapat na silid ng bahay ni Lau kasama si Marjorie Lau, at ipaglaban ang ari-arian ng kanyang pamilya. Boom! Nanginginig ang mukha ni Marjorie Lau, nakatitig kay Justin Lau, nagsumikap siya sa loob ng isang araw, para lamang makabalik sa apat na silid ng bahay ni Lau isang araw at maibalik ang lahat ng dating pagmamayari niya at ng kanyang ina. Hindi siya pwedeng sumuko. Pero hindi rin niya kayang iwanan ang kanyang ina. Tumingin si Justin Lau sa nag-aalangan na babae sa kanyang harapan at biglang tumawa, tingnan mo, ito ang aking mabuting kapatid. Sa harap ng pera at katayuan, iniwan niya ang kanyang nag-iisang ina. Alam mo ba, maaring nasa isang madilim na eskinita ang nanay mo ngayon, nagugutom at inaabangan ang pagkikita muli ng anak niya balang araw. Pero ang tanga niya, hindi niya alam na halata na pala ang pagkakataong ito sa harap ng kanyang anak, ang kanyang baby girl. Nag-aalangan. Nang marinig ito, hindi napigilan ang katawa ni Marjorie Law ang panginginig. Mga salitang napahiya. Ito ang layunin ni Justin Lau ngayong gabi. Justin Lau, isa kang bastard. Sabihin mo kung nasaan ang nanay ko. Sabihin mo sa akin. Naghisteryosong sumigaw si Marjorie Lau, hinawakan ang kwelyo ni Justin Lau, niyugyog siya ng husto. Umalis ka! Tinulak siya ni Justin Law palayo, ang kanyang mukha ay malungkot at ngumisi, mabuti kong kapatid, mayroon ka bang puso na hayaan ang iyong ina na patuloy na magdusa sa mga lansangan? Hanggat nangangako kang iiwan ang pamilya Law, dadalhin kita sa makita mo siya agad, paano? Pagkatapos ng lahat, humigop ng walang kahihiyan si Justin Law at tumingin kay Marjorie Law na umiiyak sa harap niya ng mayabang. Ang galit na si Marjorie Lau ay hindi napigilan ang kanyang galit, at ang kanyang maliit na katawan ay hindi napigil ang manginig. Kung kaya niya, hindi na siya makapaghintay na patayin si Justin Lau ngayon. Ibalik mo ang kahihiyang dinanas ng iyong sarili at ng iyong ina ng sampung beses hanggang isang daang beses. Gayun pa sa harap ng napakayabang na si Justin Lau, ang hitsura ni Marjorie Lau sa sandaling ito ay tila napakahina, nakakaawa, at walang magawa. Nakatingin sa kanila si Andrew Cheng, at ang lamig sa sandaling ito ay lumalakas at lumalakas. Lao family, kailan pa naging madumi? Oo naman, ang anumang pamilya ay may hindi kilalang panig. Sa oras na ito na sa mga lalaki at babae sa likod ni Justin Lau, lumabas ang isang babaeng buong katawa na nakasuot ng itim na kamilya. Sa isang mapang asar na panunuya sa kanya, hinawakan niya ang braso ni Justin Lau at naramdaman ang pagpasok sa silid. Ang sabi niya, Justin Lau, sa tingin ko ay hindi masyadong magaling ang kapatid mo, tulad ng isang ligaw na binhi na inabandona. Nang marinig ang salitang ligaw na binhi, nanginginig ang buong katawan ni Marjorie Lau. Kinagat niya ang kanyang mga ngipin, umiikot ang mga luha sa kanyang mga mata, tinitigan ng babae ng matindi. Since she grew so old, ang pinakakinasusuklaman ay ang tawag sa kanya ng iba ay wild breed. Sa pamilyang iyon, ang kanyang anak na babae, na hindi nakakakuha sa mesa, ay maaari lamang lumunok ng kanyang hininga. Dahil ang kanyang ina ay isang tagabukid, ngunit noong siya ay bata pa, siya ay kinuha ng kanyang ama at ikinasal pabalik sa pamilya Lau. Gayunpaman, ang ina ni Justin Lau, isang mayamang babae, ay nagdala ng malaking benepisyo sa apat na silid tulugan ni Lynn. Sa makatuwid, kahit na si Marjorie Lau ang panganay na manugang, hindi siya makakasama sa mesa. Kinamumuhian niya, kinasusuklaman niya ang tahanan na iyon, kinasusuklaman niya ang kanyang ama. Wild Sid. Hahaha, -ha, oo, -o. Ilang beses tumawa si Justin Lau. Biglang may malamig na boses ang umalangaw-ngaw. Lau family, paano nagkaroon ng hamak na tulad mo? Pagkatapos ng lahat, hindi na ito napigilan ni Andrew Cheng. Matapos itong mapanood ng matagal, dahan-dahan siyang tumayo at tumayo. Kabanata 368 Naglakad si Andrew Cheng papunta kay Justin Lau ng ilang hakbang at malamig na tumingin kay Justin Lau. He said, She is your sister anyway? Do you do that? Is it ridiculous? Sa oras na ito, ang babaeng nakasuot ng itim na kamilya ay sumulyap kay Andrew Cheng ng masama, at napakayabang na sinabi, Sino ka, ang ating kapatid na si Dong ay walang oras para alagaan ka, paano ka mananatiling cool. Dun, huwag masyadong abala. Sumimangot si Justin Lau, at matagal nang napansin ang lalaki sa tabi ni Marjorie Lau. Boyfriend mo. Pero parang iba. Malamig na pinandilata ni Andrew Cheng ang babaeng katabi ni Justin Lau at sinabing, kinausap ko siya. Ano ang pinagsasabi mo? Ikaw, anong pinagsasabi mo? Napakagalang ng makapal na babae nang marinig niyang kausapin siya ni Andrew Cheng, at natural na hindi ito makatiis. Anong sasabihin ko sayo? Hindi mo naamoy ang bango ng bibig mo. Pagkasabi nito, hindi binalak ni Andrew Cheng na ipagpatuloy ang pakikipagchat sa kanila. Lumingon siya para tingnan si Justin Lau na may malamig na ekspresyon sa kanyang mga mata at sinabing, "Naiintindihan ko, nandito ka ba para maghanap ng mali?" Malamig na umiti si Justin Lau, "Kapatid, huwag mo akong sisihin sa hindi ko pagpapaalala sa iyo na ang bagay na ito ay walang kinalaman sa iyo. Ito ay isang pribadong bagay sa pagitan namin ni Marjorie Lau. Pinapayuhan ko na iwanan mo ito, kung hindi, ako ay magtatanong." may magpapaalis sa'yo dito. Hindi naman kailangang matakot si Justin Lau, ngunit siya ang tagapagmana ng apat na silid tulugan na bahay ni Lin, isang maliit na siyang may makakatulong ba sa kanya? Tsaka ordinaryo na lang ang itsura ng lalaking nasa harapan niya. Ano ang lasa ng Marjorie Lau? Ngunit ngumiti si Andrew Cheng ng masama at sinabing, narinig kong sumakit ang tenga mo nang sabihin mo ito. Para sabihin sa iyo ang totoo, ang pinakaayaw ko ay ang pagbabante sa akin ng iba at sasabihin kung ano ang gagawin sa akin. Hindi ko na kailangang maghanap ng iba. Ako na ngayon, maaari mong itapon si Marjorie Lau mula sa iyong ikalawang palapag, naniniwala ka ba? Lumapit si Marjorie Lau at hinayla ang braso ni Andrew Cheng at sinabing, Andrew Cheng, ito ang aking pribadong negosyo. Hindi mo kailangang mag-alala, ako mismo ang hahawak nito. Bahagyang kumuna ang noo ni Andrew Cheng, tumingin kay Marjorie Lau, at sinabing, bakit hindi mo ito naiintindihan? Ni hindi kanya inisip na mula sa pamilya Lau. Sinasabi mo pa rin na ito ang relasyon ng iyong pamilya. Naiintindihan ko ito. Siya gusto ko lang na lumabas ka ng bahay at umalis sa pamilya Lau. Kailangan mo pa siyang tiisin, kailangan ba? Walang sinabi si Marjorie Lau, nakatayo sa tabi ni Andrew Cheng. Bagamat alam niyang walang kapatid si Justin Lau sa kanyang sarili, kung tutuusin, dinudugo pa rin niya ang dugo ng pamilya Lau at walang paraan upang mapunit ang kanyang mukha. Bukod dito, ayaw niyang pumasok si Andrew Cheng Shen. Kung ganoon, ano ang para kay Andrew Cheng? Yan ang siyang yung Lau family. Tiningnan ni Andrew Cheng ang pag-aalinlangan ni Marjorie Lau, at sa unang pagkakataon ay naramdaman na ang babaeng ito ay medyo duwag, ninisyan, ganito ang pakikitungo niya sa iyo, nag-aalangan ka pa rin, hindi ito ang iyong estilo, ito ang iyong babae na si Ren Ren. Tumingin muli si Justin Lau kina Andrew Cheng at Marjorie Lau, at mayabang na sinabi, Marjorie Lau, huwag mong isipin na makakahanap ka ng kaunting puting mukha. Payo ko sa iyo na pag-isipan ito, kung gusto mong makita ang iyong ina, pindutin mo lang. Gawin mo ang sinasabi mo. Ang mga mata ni Andrew Cheng ay nakapikit na tumingin kay Justin Lau, at may banta ng kamatayan sa kanyang mga mata. Kinuha niya ang isang bote ng red wine sa mesa at malamig na tumingin kay Justin Lau, Lau Dong, gusto mo ba akong makausap? Sinong asterisk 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 ang gustong makipag-usap sa'yo? Bumaba ka na kay Lao Tzu. Matagal ka ng hawak ni Lao Tzu. Sigaw ni Justin Lau. Oh, I gave you a chance. Since that's the case, don't blame me. Pagkatapos ng lahat, kinuha ni Andrew Cheng ang bote ng red wine, nang walang pag aalinlangan at binasag ito ayon sa ulo ni Justin Lau. Dahil masyadong biglaan ang pagbaril ni Andrew Cheng, si Justin Lau ay walang oras na mag-react, kaya siya ay nabasag. Isang putok. Sumabog ang bote ng red wine. Bumaba ang maliwanag na pulang alak mula sa ulo ni Justin Lau. Si Justin Lau sa sandaling ito, na may maliwanag na pulang mukha, ay hindi matukoy kung ito ay red wine o dugo. Niyakap niya ang kanyang ulo, nagdilim ang kanyang mga mata, at sumuray-suray sa sofa, sumisigaw, patay ka. Sa oras na ito, nakita ng isang matapang na babae na nakasuot ng itim na lambanog si Justin Lau na binugbog at agad na tumayo para tumayo sa harap ni Justin Lau. Alam niya na ang lalaking nasa harapan niya ay hindi madaling gulo, kaya itinoon niya si Marjorie Lau sa isang tabi. Tumakbo siya na may galit na mukha, itinuro ang ilong ni Marjorie Lau at nagmumura, kayong ligaw na pamilyang Lau, huwag tumingin sa sarili mong katayuan, ngunit maglakas loob na maghanap ng kaunting puting mukha upang talunin ang mga tao, hindi nakakagulat na ang pamilya Lau ay hindi kailanman naghintay na makita ka. Deserve mo yan. Teka, iimpake ka talaga ni Justin Lau. Nanlamig ang hitsura ni Andrew Cheng at ibinaling ang kanyang ulo para titigan ang babae, na nagpalamig sa leeg ng huli at nanginginig ang buong katawan niya. Nako, hindi raw dapat pumapatol ang mga lalaki sa babae, pero minsan, may mga babae na may kasalanan. Pagkatapos ng lahat, pumakbang pasulong si Andrew Cheng, hinayla ang malaking kulot na buhok ng babae, hinayla ito ng malakas, at pagkatapos ay sinampal ito sa mukha ng babae. Nasaan ang magandang babae na si Cheng Cheng na kalaban, nasuray-suray siya, at kumain din ng dalawang bibig, biglang nahihilo. Siya ay patuloy na sumisigaw at nagpupumiglas, kumakaway kasama ang isang aso sa magkabilang kamay, sinusubukang hawakan ang braso ni Andrew Cheng. Ngunit binuksan lang ng bahagya ni Andrew Cheng ang kanyang kamay, pagkatapos ay hinayla ng malakas ang kanyang buhok, at naglakad na parang aso ng ilang laps. Ang mga galaw ni Andrew Cheng ay maaaring maipaliwanag ng halo sa pamamagitan ng kalupitan. Walang nararamdamang awa para kay Xiang Zixio, at ang kabastusan ay sukdulan. Sa napakaraming pagtatalo, hindi na siya maalis ng matapang na babae, hinawakan ang mga ugat ng kanyang buhok sa magkabilang kamay, yumuko ang kanyang likod, naglalakad kasama si Andrew Cheng sa takong, naramdaman niyang halos maputol ang kanyang buhok. Ah! Bitawan mo. Gayon pa para sa gayong babae na hindi marunong umatras, si Andrew Cheng ay walang interes. Kinaladkad niya lang ang buhok ng lalaki ng ganito, parang patay na aso, hila-hila. Naglakad ako ng ilang bilog sa ikalawang palapag ng bar. Ang mga lalaki at babae na nagiinumin pa, sa sandaling ito, ay takot na takot na tumakbo sila pababa sa ikalawang palapag at bumulalas. Walang pakialam si Andrew Cheng sa mga daliri ng mga taong iyon at pinisil ng husto, at ang makapal na babae ay nahulog sa lupa at napahiya. Gago ka, papatayin kita. Hahayaan kong patayin ka ni Jadong. Ang kaakit-akit na babae ay nakahiga sa lupa tulad ng isang patay na aso, umupo at nagsimulang ayusin ang kanyang buhok at ang magandang pigire na nalantad. Malamig na sumengot si Andrew Cheng, yumuko sa kanyang harapan, hinawakan muli ang kanyang buhok, at pagkatapos ay binuksan ng pamaypay sa kaliwat kanan. Papa! Kahit pito o walong sampal. Matapos ang pito o walong sampal na ito, hindi na nawala ang dating kayabangan ng malanding babae. Mapuro lang mga mata ng buong tao, at may takot at takot sa mga mata ni Andrew Cheng. Hinawakan niya ang kanyang namamagang pisngi at pabalik-balik, at dugoan ang kanyang bibig. Ah! Ah! Iyak siya ng iyak, ngunit hindi ito pinansin ni Andrew Cheng, at tumingin sa paralisadong babae, at tumindig at hindi ito pinansin. Sa pagkakataong ito din na ang dalawang lalaki sa ibabaw ni Justin Lau, pinisil nila ang kanilang matitigas na kamao, at tinamaan ang likod at ulo ni Andrew Cheng at Nado Rodge ito. Ngunit walang pakialam si Andrew Cheng. Napaka-relax ng buong tao. Sinulyapan niya sila ng masama. Kinuha niya ang bote ng red wine mula sa wine table sa tabi niya ng napakatahimik, at pagkatapos ay binasag ito ayon sa kanilang mga ulo. Ang lahat ay nangyari sa pagitan ng mga flashlight at apoy, ang iba ay hindi naiintindihan kung ano ang nangyayari, at ang dalawang lalaki ay nakalupasay sa lupa na may mga ulo ng asterisk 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 asterisk. Oh, the law family. Anong klaseng karakter ba talaga sa tingin mo ang kasama mo sa gang of goods na dala mo? I tell you that this bar will never welcome you. If you dare to come again, don't blame me for being bastos. Bulong ni Andrew Cheng sa mahinang boses. Hinakpin ni Justin Lau ang kanyang dumudugong ulo, at nakaramdam siya ng matinding pagkahilo sa sandaling iyon. Siya at ang mga taong dinala niya ay binugbog ng ganito. Paano siya magiging lalaki sa hinaharap? Siya ay ina ng pamilya sa Xiangyong, ngunit binugbog sa maliit na Xiangyang. Hindi mapapatawad. Dapat patayin ang lalaking nasa harapan niya. Narinig mo ba ang sinabi ko? Malamig na uminom si Andrew Cheng na may hindi nakikitang pamimilit sa kanyang boses, na natakot sa ilang tao na bumangon mula sa lupa nang nakapikit ang kanilang mga mata. This guy really dares to start? They don't dare to have any thoughts about him, it is pure death. Naiwan si Cheng siya nang hindi nag-aalala tungkol sa panggatong. Alam ni Justin Law ang katotohanan ito, kailangan niyang bumalik upang maghanap ng ilang mga katulong kung hindi, ang mga taong dinalan niya ay hindi sapat. Don't roll yet. Bakit? Hindi kumbinsido. Gusto mo bang turuan kita kung paano maging tao muli? Lumakad si Andrew Cheng ng dalawang hakbang pasulong na may panunuya sa kanyang mukha, muling sinipa si Justin Law pataas ng isang sipa. Kabanata 300 at anim na putram. At ang matapang na babae, na nakatikip sa kanyang ulo sa sandaling ito, ang kanyang buong mukha ay namamagaan na may ulo ng baboy, sumuray-suray sa mga takong upang tumayo, hindi maintindihan ang sinasabi ni Andrew Cheng. Pumunta ka! Tinitigan ng masama ni Justin Lau si Andrew Cheng, pagkatapos ay bumaling kay Marjorie Lau at nagbanta, Marjorie Lau, pag-isipan mo ito. Bibigyan kita ng tatlong araw. Kung gusto mong malaman kung nasaan ang iyong ina, pumunta ka sa akin. Hindi pa. Mahigpit ang kilay ni Andrew Cheng at kailangan niya ng sipa. Si Justin Lau ay nagmamadaling umatras, halos madapa, malungkot kay Andrew Cheng, at itinuro ang kanyang daliri sa huli, nagbabanta, ikaw. Hintayin mo ako. Pagkatapos, nagmamadali siyang lumabas ng bar kasama ang mga tao. Nang makita ang isang grupo ng mga tao na umalis sa bar, gamaan ang loob ni Marjorie Lau at sinabi kay Andrew Cheng, salamat. Hindi alam ni Marjorie Lau na sinasadya ni Justin Lau ang paghahanap ng mga pagkakamali. Kung wala ang tulong ni Andrew Cheng, hindi niya talaga alam kung paano haharapin si Justin Lau. Tatlong araw, kailangan niyang mag-isip ng mabuti. Ang pag-iisip ng mga luha ni Marjorie Lau ay hindi tumigil sa pag-agos ng maisip niya ang tungkol sa pagharap niya sa kanyang ina. Tinakpen niya ang kanyang mukha at ang kanyang emosyon ay sabay na bumagsak, nakalupasay sa lupa at umiiyak na nakabaon ang kanyang ulo. Kinilabutan itong si Andrew Cheng, ngunit alam niyang kailangan niya ng ganoong catharsis, kaya hindi niya sinasadyang pigilan siya, at pagkatapos ay tinanong ang waiter na takot na takot na humingi ng dalawang baso ng alak, at pagkatapos ay umupo sa kubyerta, naghihintay. Marjorie Lau pagkatapos magbulalas. Pagkaraan ng mahabang panahon, sa wakas ay naging matatag na ang damdamin ni Marjorie Lau. Pagkatapos ay bumangon siya, pinunasan ang mga luha sa gilid ng kanyang mga mata, sinulyapan ng casual na si Andrew Cheng, kinuha ang cocktail sa kanyang kamay, at itinaas ang kanyang leeg para uminom. Hoy, akin na yan. Si Andrew Cheng ay nagkamali, ngunit wala siyang masabi. Ano ang gagawin mo? Tanong ni Andrew Cheng. Umupo si Marjorie Lau sa tabi niya, nakatingin ng blanco sa maingay na mga lalaki at babae sa bar sa unang palapag. Ang paggalaw dito ay hindi nakaapekto sa karnabal sa ibaba. Sa bagay, karaniwan na ang mga ganyan sa bar kaya walang pumapansin. Hindi ko alam, ngunit dapat kong malaman ang balita ng aking ina. Tumango si Andrew Cheng, nag-isip ng mahabang panahon, at nagsabi, siguro, baka matulungan kita. Nilinga ni Marjorie Lau ang kanyang mukha, umiiyak na tulad ng isang maliit na pusa, tumingin kay Andrew Cheng ng malungkot, at nagtanong, paano ka makakatulong? Tiningnan ni Andrew Cheng ang magandang mukha ng umiiyak na bulaklak at labis na nanlumo. Sinabi niya, kung kukumbinsihin mo siya, sasabihin niya ang lahat. Sa isang tumawa, hindi napigilan ni Marjorie Lau, sinulyapan siya, at sinabing, may sarili akong pakiramdam sa bagay na ito, huwag kang mag-alala tungkol dito, ayaw kong masaktan ka. Halika, si Miss Nizi pa rin ang malamig na Marjorie Lau. Sa totoo lang, one-line ting talaga ang Lau family sa paningin ko. I can let that Justin Lau willingly reveal the whereabouts your mother. Matagal na nag-alinlangan si Andrew Cheng at biglang nagsalita. Lao family, mother's family, ang sinabi niyang tagapagmana ng pamilya Cheng, medyo payat pa. Hindi ko alam kung anong nangyari sa lolo ko ngayon. Lumingon si Marjorie Lau kay Andrew Cheng, sa pag-aakalang nagbibiro siya, salamat. Kailangan mo ba talaga ng tulong ko? Andrew Cheng, ang isang kontrabida tulad ni Justin Lau, sigurado ka ba talaga? Paano kung hindi siya mabuti para sa iyo? Pinunasan ni Marjorie Lau ang kanyang mga kamay, tila walang puso, pinaikot ang kanyang mukha na may haplos ng kalungkutan, kung gayon ay sasamahan mo ako sa oras. Nakangiting sabi ni Andrew Cheng, bueno, isa pang tao at isa pang proteksyon, kung gusto niya maging laban sa iyo, kaya kitang protektahan, hindi. Okay. Malakas na tumango si Marjorie Lau, at lahat ng nangyari ngayong gabi ay masyadong biglaan, dahilan para hindi siya handa at hindi handa. Nakita ni Andrew Cheng na nag-aalala pa rin si Marjorie Lau, at nagbiro, relax, well, kayang protektahan ka ng isang guwapong tulad ko, walang makakasakit sa iyo. Tumawa si Marjorie Lau at sinulyapan siya, narcissistic ka talaga. Nagkibit balikat si Andrew Cheng at hindi tumanggi. Sa pagtingin sa tiwala na hitsura ni Andrew Cheng, unti-unting nawala ang pakiramdam ng tensyon ni Marjorie Lau. Ang pagkakaroon niya sa kanyang tabi ay palaging nagbibigay sa mga tao ng hindi maipaliwanag na kapayapaan ng isip. Si Marjorie Lau mismo ay nakaramdam din ng kakaiba, maliwanag na siya at si Andrew Cheng ay mga tao ng dalawang mundo, ngunit bakit siya laging nasa tabi niya kapag kailangan niya ito? Then babalik muna ako. You can sit where you want and drink whatever you want. It's counted on my account. Tumayo si Marjorie Lau, natatakpan ng pagod ang kanyang mukha, hindi nakakagulat, pagkatapos ng lahat, pagkatapos maranasan ang mga bagay ngayon, ito ay isang malaking dagok sa kanya. Okay, kapag naiisip mo, tandaan mong tawagan mo ako. Wala si Andrew Cheng. Umalis si Marjorie Lau, at sinabihan ang staff ng bar bago umalis. Si Andrew Cheng ay nakaupong mag-isa sa second floor deck, maingat na ninamnam ang cocktail na dinala ng waiter. Kahit na ang mga baso ay pinalitan ng mga katanji tanging kristal na baso, na narefracted sa ilalim ng mga makukulay na ilaw, na sumasalamin sa magandang liwanag. Samandal si Andrew Cheng sa leather sofa at humigop ng espesyal na cocktail. Tumingin siya sa mga pulutong na gustong magsaya, at naramdaman na lang nilang namuhay sila ng sobrang saya. Para kay Justin Lau, si Andrew Cheng ay mayroon ng sariling mga plano, at dapat niyang lutesin ang problemang ito sa lalong madaling panahon. Tumikim ng alak sa baso, do ang nalising si Andrew Cheng. Nang masilip niya ang mga lalaki at babae na tumalon, hindi sinasadyang may nakita siyang pigire, isang babae, isang magandang babae. Isang itim na hot pants at itim na tube na pangitaas na lambanog, maselan at astig na mga katangian, at isang pares ng matatalim na mata. Nang magtama ang mga mata ni Andrew Cheng at ng babae, bigla silang nagulat at natatakpan ng goosebumps. Nang muli niyang tingnan ang nakaraan, wala na ang figure sa karamihan ng tao sa ibaba. Kakaiba. Bakit ito nangyayari? Biglang tumayo si Andrew Cheng, galit na galit na hinahanap ang Piggy, ngunit hindi niya ito mahanap. Kakaiba, sobrang kakaiba, bakit may ilusyon na medyo magkamukha ang babae at kapatid na si Ashley Cheng? Tanong ni Andrew Cheng sa sarili, nakasimangot at malamig na pawis sa kanyang katawan. Kung ang nakababatang kapatid na babae ay hindi na aksidente, siya ay dapat na 20 taong gulang. Masyadong tumama kay Andrew Cheng ang pangyayaring iyon. Sinabi ng lahat na patay na ang kanyang ate, ngunit hanggang ngayon, kahit ang kabisera ng bangkay ng kanyang ate ay hindi pa nakikita. Hindi sumuko si Andrew Cheng sa paghahanap, ngunit wala siyang nakita. Unti-unti niyang inamin na wala na ang ate niya. Gayunpaman, ang panandaliang ilusyon ay nagpaalab muli sa kanyang nasirang pag-asa. Isa sa puso ni Andrew Cheng ang bagay na ito, nagmamadaling umalis sa bar, hinanap si Arlen Pay, at sinimulan muli ang investigasyon ng kanyang kapatid na babae. Nag-ilusyon lang siya na buhay pa ang ate niya. Hindi nauunawaan ni Arlen Pay na ang bagay na ito ay naging husay na, bakit niya ito susuriin muli, ngunit ang ibig sabihin ng young master, hindi siya maaaring maging suwail. Pagkatapos ng ilang araw ng pagtigil, nakita ni Andrew Cheng si Mr. Ernelkan sa isang tea room, at mas matanda siya. Ganoon pa rin siya, uno ng magalang na tono, sinabi, young master, ayos na ang pangalawang panginoon. Umupo si Andrew Cheng sa tapat niya, umiinom ng tsaa, at sa wakas ay lumuwag ang tense niyang puso, at nagtanong, ano ang nangyari sa paghihiwalay. Hanggang ngayon, hindi pa rin nasisiyahan si Andrew Cheng sa paghihiwalay. Kung hindi ito pinigilan ni Helen Jing, kailangan niyang bumalik at gumawa ng gulo, ipaalam sa kanila na ito ang pinuno ng pamilya Chen. Young Master, maaaring hindi mo alam na sa pagkakataong ito, ang pangalawang Master ang nagayos nito. Nang sabihin ito ni Mr. Arnelkan, baka sa kanyang mukha ang pagmamalaki at pananibig. Anong ibig mong sabihin? Si Andrew Cheng ay may narinig na kakaiba, ang pangalawang tiyuhin ang nagayos nito mag-isa. Guru, ang pangalawang Panginoon ay nasa ilalim ng kontrol ng pamilya. Ito ay isinaayos ng pamilya. Naglagay na siya ng silo para sa pamilya. Sa pagkakataong ito, ginamit niya ang ambisyon ng pamilya na pumunta sa Mantes upang hulihin ang Sekeda. Nahuli ang split na flat-footed, at nakatanggap din ito ng maraming benepisyo. Araw-araw na pinag-uusapan ni Mr. Arnelka ng mga islang ito sa puso, at labis na nabigla si Andrew Cheng matapos itong marinig. Tio, kamahalan talaga. Maging matapang ka. Ang isang tao ay talagang pinili ang split, at din grab isang malaking piraso ng karne mula sa split bibig. Waxia, kalahati ng mga mapagkukunan ng medikal na industriya. Ang buong domestic na mapagkukunang medikal ay monopolyo ng magkakahiwalay na pamilya dahil ang kanilang focus ay wala rito. Sa pagkakataong ito, kinuha ng pangalawang tiyuhin ang kalahati ng mga mapagkukunan. Sa madaling salita, sa hinaharap, sa domestic pharmaceutical industry, ang pamilya at ang pamilya ay magiging pantay. Tiyo, tunay na bayani rin. Tumawa si Andrew Cheng, at ang kanyang puso ay napaka-komportable, ngunit hindi niya inaasahan na siya ay impas. Helen Jing. Sabik na tanong ni Andrew Cheng. Nagduse din si Miss Jing. Gusto niyang maging peacemaker. Noong panahong iyon, sinaksak siya ng harapan ng pangalawang Panginoon at nawala ang mukha. Tinatayang hindi na babalik sa Xiangyang ang mga araw na ito. Ang ilan kailangan niyang harapin ang mga bagay sa bahay. Sagot ni Mr. Arnelkan, na may kagalakan sa kanyang mga mata. Makalipas ang kalahating oras na pagupo, umupulin si Andrew Cheng sa kotse ni Mr. Arnelkan, Rolls Royce, at bumalik sa number one palace. Gayunpaman, pagkababa niya sa sasakyan, nakita ni Andrew Cheng ang ilang tao na nakatayo sa gate ng electronic gate ng Bilya. Sherry Young. At nandoon ang mga magulang niya. Ano ang sitwasyon? O oh, hindi, ang sikreto ng iyong sarili at ni Mr. Arnelcan ay hindi may Nakita ni Cherry Young at ng kanyang mga magulang si Andrew Cheng na bumaba sa Rolls Royce na kotse, at bigla nilang iminulat ang kanilang mga mata sa gulat. Chen! Andrew Cheng! Paano siya bumaba mula sa isang marangyang kotse tulad ng Rolls Royce? May nakasalubong akong multo. Bro-in-law, inihatid ka lang ba ng Rolls Royce? Si Cherry Young, isang maliit na nizi, ay napakasunod sa moda at lantad. Nang makita niya ang Rolls Royce, ang buong tao ay nasa sabik, umiikot sa paligid ni Andrew Cheng na may iba't ibang pagnanasa sa kanyang mga mata. Sino ang bayaw na nakatira sa bilya at nakaupo sa Rolls Royce? Hindi ba siya sayang? Paano ito nagbago ng malaki kamakailan? Yumaman! Tumingin si Andrew Cheng kay Cherry Young, at pagkatapos ay tumingin sa dalawang pares ng nakakapuri at kainahinalang mga mata ng kanyang mga magulang. Medyo nag-aalala sa kanyang puso, sinabi niya, bueno, ang kotse na iyon ay talagang. Kabanata 370. Talagang pinabalik ako ng kotse ng iyon. Sinabi ni Andrew Cheng, hindi na kailangang itago ito. Kung tutuusin. Nakikita ito ng lahat, at walang saysay na itago ito. Habang nangyayari ito, ang mga taong ito ay maaaring hanga pa sa kanilang sarili. Nang marinig ito, nagbago ang mga mata ni Cherry Young at ng kanyang mga magulang. Andrew Cheng, ang tanggang batang ito, magkakaroon ng isang mamahaling kotse tulad ng Rolls Royce, sino ang taong ito? Bruin Lo, hindi ka nagsinungaling sa akin. Sinundo ka talaga sa na yan. Tuwang-tuwa si Cherry Young, at agad niyang ikinawit ang braso ni Andrew Cheng, puno ng panonibik at kagalakan ang mukha nito. Ganyan ba ang bayaw? Tumango si Andrew Cheng at walang sinabi, kaya nagtanong siya, paano ka narito? Sa pulong na ito, si Cherry Young, kasama ang kanyang mga magulang, ay tumangin kay Andrew Cheng ng may pagkadismaya. Itong lalaking ito na nakatira sa isang malaking bilya at may Rolls-Royce pickup, napakabait ba ni Marian Young sa kanya. Napakaraming langis at tubig ni Bigang. Isa pa, ang Bigang ngayon ang pinakamainit na kumpanya sa lungsod, napakaraming mamumuhunan. Narinig ko na ang Rice Angel Investment Group ay naghahanap ng kooperasyon sa Bigang. Ito ay isa pang dahilan kung bakit dumating ang pamilya. Sina Jinky at Eddie Young ay nagtinginan sa isa't isa, at nakangiting sinabi, Andrew Cheng, hindi ba ito kasabay ng ating demolisyon? Walang matitirhan, salamat sa hipag niyang si Marta, lumipat tayo mabuhay ng ilang araw. Sa katunayan, ilang araw nang humihiling si Jinky para sa bagay ito. Nais ding humarap ni Marte Pingin, dahil lang sa walang kasama sa salungguhit bahay, pumayag siya. Nagbago ang kutis ni Andrew Cheng, at nagpa siya muli si Marte Pinyin. Ngunit walang paraan. Dumating na ang mga tao sa pintuan, kaya huwag mo silang pakakawalan. Nahihiya din si na Jinky Yao at Eddie Yang nang makitang bahagyang nagbago ang mukha ni Andrew Cheng, at nagmamadaling sinabi, Andrew Cheng, makatitiyak ka na hindi namin guguluhin ang aming pamilya. Mabubuhay kami ng ilang araw at hihintayin kami. Tumira ka diyan. Lalayo tayo. No way. Bumalik si Andrew Cheng sakay ng mamahaling kotse gaya ng Rolls Royce, iba talaga ang lalaking ito. Bago ito ilagay, tiyak na idaragdag ni Jing Kiyaw ang lahat ng uri ng masasamang salita. Hindi sa ngayon, matigas ang ulo. Sinabi rin ni Cherry Young na may pagkakoketesh, bro-in-law, mananatili lang tayo ng ilang araw, hindi ka ba masyadong maramo? Tsaka, narinig na nasa bahay ang mga butil palay, kaya ko siyang paglaruan. Ikaw. Nang marinig ito ni Andrew Cheng, tumikim ang buong tao, sino ang nag-iwan ng butil ng palay ng mag-isa sa palaruan noong nakaraan? Namula ang mukha ni Cherry Young, at diretsyong sinabi, hindi ba ako? Maaaring magkamali. Si Andrew Cheng ay masyadong tamad na magsalita tungkol dito, at naglakad patong o Nagkatinginan si Cherry Young at ang kanyang mga magulang. Hininaan niya Jinky ang kanyang boses at sinabing, sabi mo, anong problema kay Andrew Cheng, may susando na mamahaling sasakyan, ito pa ba ang sayang? Si Eddie Young ay bamulong sa isang tabi, hindi ka maaaring. Magmukhang masama, ang mga tao ay may kakayahan na kumainig malambot at nakanin, at sila ay nasa Marian Young, ngunit ito ay hindi isang tumataas na barko. Tinatansya ang batang ito ay hindi naghagis ng pera ni Marian Young. Mag-iingat tayo kapag nag-uusap tayo in the future. Point, dapat maghaiganti ang batang ito, at say subunutan tayo kung masama siya. Si Eddie Young ay isa ring maliit na mamamayan, at hindi maiiwasan ang tiyan ng manok. Pumayag din si Jinky Yao. Tumango siya at hinayla si Cherry Young, at sinabing, Cherry Young, mas marami kang kontak sa batang iyon, nagtatanong tungkol dito. Mas mabuting magtrabaho ka rin sa kumpanya ni Marian Young at kumita ng mas maraming pera. Sinulyapan ni Cherry Young ang kanyang ina at sinabing, Nay, anong gusto mo, kakagraduate ko lang. Pinandilatan siya ni Jinky Yao at sinabing, ano ang nangyari kanya pagkatapos lang ng graduation, hindi mo siya kapatid, hindi ka ba niya matutulungan? Bakit kailangan mong bigyan ng posisyon ng manager? Okay, pupunta ako sa Gui Gui sabi ni Landasaw. Pagkatapos ng lahat, pumasok si Jinky Yao sa bilya dala ang kanyang mga bagahe. Pagpasok sa sala, tatlong tao ang naakit sa karangyan ng bilya. Bagamat huling beses na akong nakapunta rito, ngunit sa pagkakataong ito, nang makita ko ang loob ng marangyang bilyan na ito, maraming tao ang nagulat pa rin. Masyadong maluho. Dito nakatira ang mga tao. Naiinggit talaga ako sa pamilya ni Marte pinyin na tumira sa ganoong bahay. Si Jinky Jinkyaw ay naiinggit at nagseselo sa kanyang puso, at ni hindi niya gustong umalis. Sinulyapan niya si Eddie Young at dinala siya sa isang tabi sinabing, Guo Sheng, kumusta ang bilya na ito? Si Eddie Young ay isang maliit na mamamayan. Paulit-ulit siyang tumango at inggit na inggit, okay, okay, kung makakatira ako sa ganoong bahay, sulit ako kung mamatay ako. Alam ni Jinky Yao ang ginagawa ng kanyang asawa, mumisi, at sinabing, kung gayon, hindi kami aalis, hindi kami aalis kapag lumipat kami. Nakipag-usap kami sa hipag ni Marte Pinin at gumawa ng dalawang silid, gayon paman, mayroon marami pang kwarto dito. Nang marinig ito ni Eddie Young, bahagyang nagbago ang kanyang mukha, at sinabi niya, okay lang ba ito? Pumapayag ba ang hipag ni Marte? Wala pa bang Andrew Cheng at Marian Young, pwede ba silang pumayag? Nakaramdam ng pangangati si Eddie Young. Siguradong gusto niyang manirahan dito sa buong buhay niya. Gayunpaman, hindi ito ang kanyang tahanan. Sinaktan siya ni Jinky Yao at tumawa at pinagalitan, Gago ka, kapatid ka ni Nestor Young, kaya ka pa ba nilang itaboy? Kung maglakas loob silang palayasin tayo, gagawa tayo ng gulo, alam na ng mga kapitbahay sa kapitbahayan. Sila ang nahihiya hindi sila. Paano? Nag-alinlangan si Eddie Young at muling sinulyapan ang marangyang bilya, at malupit na sinabi, Sige, pumunta ka at sabihin sa hipag ni Martha, pupunta ako at kakausapin ang aking kapatid. Nagtama ang dalawa, at saka tumakbo sa sala na abala. Nakataon na lumabas si Marte Pinyin sa kwarto at nakasuot napakasunod sa moda, malababae na ugali. Ngumiti siya at sinabing, ouch, Jinky at Eddie, dito. Halika, maupo ka, maupo muna, mga gamit. Saglit na hinayaan kong maglinis ang babysitter. Alam ni Jingki na may magandang mukha si Marte Pingin at ngumiti na may kasamang papuri, hipag ni Marte, may yaya ang pamilya mo. Ingit talaga ako sa iyo. Sa sandaling marinig ito ni Marte Pingin, napakasaya niya at naupo sa sofa na nakasuot ng maliit na balabal. Sa ganoong posisyon ng pag-upo, tinuring niya ang kanyang sarili bilang isang ginang. Umupo rin si na Jinky Yao at Eddie Young, at ilang tao ang nagsimulang magdaldalan. Si Yang Ling ay naglalaro sa kanyang mobile phone, kumukuha ng mga larawan at nagpapakita sa bilog ng mga kaibigan. Sa hipag ni Martha, ngayon ko lang nakita si Andrew Cheng na nakaupo sa likod ng pinto kasama si Rolls Royce. Ganun na ba kay Aman ang pamilya ngayon? Itinaas ni Jinky Yaw ang kanyang bibig at kumaget ng mga buto enjmalon. Rolls Royce! Nang marinig ito ni Marte Pinin, ang buong tao ay naupo ng tuwid. Saan nang galing ang basura? Sinabi ni Lester Kao bang karote siya. O talaga! Ayaw si Rai ni Marte Pinin ng papuri ni Jinky Yaw sa kanyang sarili, casual siyang umiti, ngunit nagbago ang kanyang mukha. Sino si Jinky Yaw? nagbago ang ekspresyon ni Marte Pinin, nahuli pa rin niya ito, at nagtatakang nagtanong, hipag, hindi ba ang kotseng iyon ay binili ng iyong pamilya? Akala ko ay binili mo ito. Pagkatapos ng lahat, si Marian Young ay isang kumpanya ngayon. Chairman. May gusto lang sabihin si Marte Pinin, at nagpatuloy si Jinky Yao doon, hindi ito binili ng pamilya mo. Si Andrew Cheng ba ang nagtaka sa kumpanya ni Marian Young at bumili nito mag-isa? O nanay ko, ano ang agusto niya gawin? Magnakaw ng ari-arian. Ang mga salitang ito ay direktang nagpasigla kay Marte Pinyin. Oo, nalugi na ang basura ni Andrew Cheng sa bahay, pero hindi lang kapag kailangan ng pera. Ang taong nakuha ang kanyang ideya sa Marian Young Company. Biglang napahagulgol si Marte Pinyin at sumigaw, Andrew Cheng, pumarito ka sa akin. May itatanong ako sa iyo. Napatingin si Jinky Yao kay Eddie Young, at lihim na nagtawanan ang dalawa. Sa pagtingin sa emosyon ni Marty Pinin, natakot si Andrew Cheng na siya ay matalo. Hayaan mong ay install mo ito sa pinto ngayon lang, Andrew Cheng, ngayon okay na, ibinaba na. Napakaganda ni Jinky Yao sa kanyang puso kaya lang hindi siya masanay sa kawalang silbi ni Andrew Cheng at maaaring tumira sa isang marangyang sasakyan sa isang bilya. Si Cherry Young ay nasa gilid. Nakarinig siya ng ilang salita, at puno siya pagdududa. Akala ko talagang naging mas malala si Andrew Cheng. Kumain pa rin siyang malambot na kanin. Tila may puka na siya laban sa ari-arian ng pamilya Biglang-bigla, si Cherry Young ay mas naging mapanghamak kay Chen Ping. Bumaba si Andrew Cheng mula sa ikalawang palapag, inilagay ang kanyang mga kamay sa mga bulsa ng kanyang pantalon, tumingin sa si karimihan ng tao sa sala, at naghihinala na nagtanong, Nay, ano ang problema? Huwag mo akong tawaging nanay. Galit na galit si Marte Pinyin. Naupo siya sa sofa, sinulyapan si Andrew Cheng, at nagtanong, sabi lang ng pangatlong tiyahin mo, bumalik ka ba sa Rolls Royce? Sinulyapan ni Andrew Cheng si Jinky Yao, na nagpapaikot-ikot ng mga butong melon, bahagyang nakasimangot, at hindi tumanggi, na nagsasabing, well, na snap. Bumangon si Marte Pinin at sinampal ito ng isang sampal, itinuro ang ilong ni Andrew Cheng at pinagalitan, bueno, ikaw Andrew Cheng, ikaw nan gayon ang nagnanakaw ng pera ng kumpanya at ikaw mismo ang bumili ng kotse, hindi, ba? Sabihin mo. Gaano kalaki ang biyaya? Nagnakaw ka ba? Ang pera ng kumpanya ng mga bata. Kapag hindi mo sinabi ngayon, tatawag ako ng pulis para hulihin ka. Natigilan din si Andrew Cheng, hindi inaasahang pagkakataon ay biglang sumampal si Marte Pingin. Magnakaw ng pera ng kumpanya. Nagalit si Andrew Cheng. Sa tingin mo ba ang Rolls Royce ay binili ng Marian Young Company na ginastos ko? Ang mga mata ni Andrew Cheng ay malamig at ang kanyang mga mata ay dumapo kay Marte Pinin at dumapo sa Jinky Di Diba? Napaka-inutil mo, may pera ka pa ba para sumakay ng ganyang karangyang sasakyan? Hinawakan ni Jinky ang kanyang bibig, puno ng panunuya at ang paghamak ang kanyang mukha. Hindi nagpaliwanag si Andrew Cheng, kinuha lang ang telepono at dinaya lang telepono ni Mr. Ernelkan at sinabing, halika sa bilya. Pagkatapos magsalita, ibinaba niya ang telepono at malamig na tumingin sa mga taong ito, malamig na sinabi, handa ka ng maghanda, at makakalabas ka sa bilya na ito sa ilang sandali. Bangan ng mga susunod pang kabanata ng Ang Manugang Kung Trilyonaryo For more updates, please subscribe to my YouTube channel and don't forget to like and share. Thanks for your support!